At dahil first time namin, sasakay kami sa puppet boat. Puppet boat na walang cutting na tinatawag. Yes guys, first time ko sumakay dyan kasi nakasakay lang ako sa bangka or pambot na may cutting. So ano kaya magiging experience ko nito? Kasi first time ko talaga siya. From Surix to Barangay Taburi sa Rizal. Ayan. Sasakay kami guys na walang light vest, walang salvador, and then may mga kasama kaming bata. Pero si Gandil, gustong sumama, hindi ko na pinasama kasi delikado, walang light vest. Basta hindi ko siya pinasama ng bata niya guys. Sa totoo lang, nagdadalawang isip ako kung may tigay na ko sa kanila, sumakay ko sa rebanded ako kasi sabi ko baka nabasain buho ko ng dagat. So, tara, try natin. Diyan malalaman kung anong mangyayari. Ayan na, prepare na kami. Kailangan balance. Parihas yung bigat. Walang katig. Diba? My God. Tawa-tawa pa ako dyan guys habang papaalis kami. So, bahala na talaga to. So, naisipan namin mag-puppet boat. I think yung binayaran yata dito ay ano. I'm not sure kung 700 or 1,000. Basta nagre-rent siya guys ng ganun sa payment sa puppet boat. Ayan. Masaya pang mukha ko guys. Mumingiti pa ako. Nagtatawanan pa kami dyan. Diba? Wait lang. Diyan na mamaya-maya. So, umalis kami. Kalmado naman din talaga pa yung panahon. So, syempre, hindi lang natin sure pagdating ng kalagitnaan. So, ayan. Okay pa yan. Hindi pa ano. Hindi pa namin nadadaanan yung part ng dagat na malalakas na yung ampas ng alon. Kasi nga pag ano, natanghali na, medyo malakas na yan yung ano ng hangin, ihip ng hangin, or malalakas na yung, malalaki na yung alon. So, ayan guys, kampante pa ako. Hindi pa ako kinakabahan yan. Ayan. Tumitingin-tingin pa ako, tumatawa pa ako. Tumatawa pa kami. Pero yung mga kasama ko, kinakabahan na yan sila. First time ko talaga to. Ayan, nakakakuha pa ako ng video kasi hindi pa malakas yung ampas ng dagat o ng alon sa amin. So, ayan. Pero mamaya kapag malakas yung ampas ng alon ay ilalagay ko yung cellphone ko sa bag kasi mababasa yan siya, walang protection. Sayang naman. Buti na lang guys, hindi ko na pinasama si Dave. Kasi may hirap, wala kaming life vest, walang salvavida, so hindi namin alam kung anong mangyayari sa amin dyan that time. O ayan, sumuot na ako ng sombrero kasi medyo malakas yung ampas ng alon sa amin. Hinahawakan ko na yung aking sombrero kasi possible siya na malaglag at lalong baka mabasa lalo yung aking buko. So, sayang naman yung aking pinariband. Wala pa 1 month yan that time. So, ayan na guys. Basa na talaga yung buhok ko sa left side ng aking buhok. Kasi nga, hindi talaga naiwasan na mabasa kasi medyo malakas talaga yung lakas ng dagat or alon sa amin ng kanya na sa kalagitnaan na kami. Ay, di ba ka ba? Sabi ko sa inyo, diba? Hindi na ako ulit sasakay ng puppet boat. Kung ganito rin lang. Hindi po matatakot kasi yung mga bata walang salvavida, walang light vest. As in kami. Yung bag ko niyan guys, may part yan sa loob na nabasa kasi nga malakas talaga yung hampas ng alon sa amin. Alam mo yung experience ko na yan na ayoko nang maulit-ulit. Kasi nga nakakatakot talaga. Ayan guys. Ang dami naming kwento pagbaba niyan kasi
Hindi namin ini-expect na ganun yung mangyayari sa amin sa kalagitnaan, diba? What if nalubog yung sinasakyan namin, anong mangyayari? Kaya guys, sa susunod ko magta-try kayo mag-boat, lalo na kung puppet boat. Dapat hindi kargado yung sasakyan yung bangka. May life vest, may salvavida, as in, secure talaga kayong mga nakasakay, nakakatakot. Kahit alam nyo, taga-dagat ako, hindi may iwasan magkaroon ng takot yung ganyan. Kasi kami naman, pag sumasakay ng bangka, sa amin may life vest, salvavida, kahit paano secure kami. Pero ito talaga yung experience ko, ayoko nang maulit. Last na to. Yun lang guys, kaya mag-iingat kayo kung sasakay kayong puppet boat. And then, pagtanghaling tama talaga, wag na kayong ano, makipagsapalaran na sumakay ng bangka. Kung kaya nyo rin lang by land dumaan. Yun lang guys, subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Thanks! Yan lang po, salamat!